diskarte. Nandito tayo ngayon sa bukid. Papakita ko sa inyo paano manghuli ng isda gamit lamang ang iyong kamay. Si kuya nga pala nakasunod kuyang nakikita natin sa video, isa nga po palang Cambodian. Nakatulad din po natin isang dayuhang manggagawa. Ngayong hapon, tayo po ay nasa gitna ng palayan na hinahanda nila para sa pagtanim ng palay. Ang creek na ating nakita ay ang nagsisilbing supply ng tubig sa kanilang palayan.
isda ang huli ni Kuya. Mayroong hito at ang isa ay ang karpa.